Palamig yung ako. Ate, pakisama dyan kasi patis mo kung gawin sa
Sekarang kami ginagawa ko. Bagat ko nagituloy na gad na lagi plastic ni. Good morning, Kansa. Bakit ko na kaya? Hello. Lagi Kapayaan sa pwede na paay man na ako ni kung dapat sa kami sa ano akin. gusto ko yun? May so ako balik na ako na mag-iit na nagawa kayo. Anak ko natin ang gaway yung mga Ayun, nakakaros ka sa akin. ito, isa na nagawa panagdayaw at panaglupa si ama kayo. Pilit tayo mga Diyos sa mga isalatan kada tayo gamit natin sila ito yung pamamaki. Dahil kita ka sa kita. Kawan sa bagay, masaan ka niya ako mong Senyor, Dr. Pines Magliba. Yan kastamat ako. Kasi napantay sa panagdayaw at panaglusbag, panaglupunoy. Kasi yung mga dyan kayo maginahan na doon sila tayo. Naglasla. Kawan sa bagay, masaan ka niya Ina, Resto ng Senyor, at Pina, Bigyan ng Magliba. Ito ko ako. Iti nailagitan na panaglupas sa kanyada na duwa. Nagkaroon ka akong kapatawan si Madayawan, nagitin ako, dadauluan, iti naanos, nagagat, nasisig, nasabirit, ginawa na sarlay na trabaho. Naman sa bali, saan na niya ako, overall administrator, Prince Dr. Estrelito B. Magliba, at ko ako, panagdayaw, at panagkukuloy kanya na tinimbang nabigat na, para malagkisang ko sa pamilyas na. Tapos tangat ako, ikakaiso na ng prinsesa. Idanong ko ako, na naguslaw may pupusuan panagkablakaw kanyala naman sa bagay overseas administrator princess Lourdes hindi na Magliba ibitas tapat ako may raman ko yan po tamang kalipatan na kablaawan departure international artificial. At same time, artificial the state of Hawaii and CRMB na Tagayawan, di Manaydayaw, Kawan Chairman, Prince Dr. Celso di Magliba, Raman, Serpolos, di Panilas. Kablawang ida, ada ko pagdaan ng PRC. Then magbigat na reklama ng Serpolos di Panilas na. Kablawang ako ng padat na sa Juan Calcar. Naman pa ako awan di Manaydayaw ang gusto tayo kadua sa agapay ko dadaon di Kararat nila yung chapter so ako Federal Minister Robin Castillo na nagkawit isumasyang ako di mga weeks alungan dito ko ay kumako sa andak na ulunod na ako. Sa bagay ako tumanaw na kapalit na may dipasyo na dyan na talungan yung patawad niya ako ministro. At kablawak mo kinaibag na bigat na kailangan sa pamilyas na. Sa nung kakablawan, may ako nga wet lady. May sana ako na wet lady. Kumawin ako. Kailangan ko sa pons ni pamilya. Ni Mrs. Santos. Sa nakapo na kulawan ng opisyalis, sila di ma-chapter, ay dadaluan ng Manaydayaw, pinalagat na inaagos na ako presidenta kayo. Ni Mrs. Divina Domingo, good morning.
ng pamilya ko. Nastaman ako yung Vice President. Bakit ko mga ako guys ng tawag? Awalis na ako niya ako yung Vice President. Awan sapar. Paglawak ako, sinipagkabigat na grabe ng pamilya sa ang na nooan ko siya ako, lisensya. Mabaling na online kasi online mas. Kasama ako nga sa mga kablawan, mababalit niyo, hindi ako mga ulog ka, hindi ako mga leaders na dumadumang probinsya. Kablawan kay amin ako mga kapagsad, and kaya ako sympathizer, and kasita naman join na bisita kayo ako, conforming na tayo amin, involved na bilang tayo amin. At ako, irugin karoon na ako, hindi magtagis mensahe, hindi dahil ko yung maligat, nati, paulo na natin yung mensahe. Kasi ako, paulo na, kahit hindi pa magat na rin yung aking mensahe at nabigat na rin tayo amin. Sabay ko maapos kanyong dodaman ako sa kulangan at makamukay na ako mga punuan niya. Kabsat. Ipaulo na ako dito, hindi pa nakatusa. Kaya panagsagaba at anda kasukat na parabor kaya grasya. Noong Tagalog mo tapos, ang kaparusahan ay at pagdurusa ay may kapalit na pagpapala at grasya. Naman kayo manabuno. Agree kayo pa na ito. Paiso yata ako. Nagdakastoy ako. Sigurado rin kayo ako. Tagalog. Oo, ayon sa Biblia, ang kaparusahan o pagdidisiplina ng Diyos ay hindi para ipahamak ang tao. Kasi kasi ako, di ba? Kada kayo ako naganan, no antay nga disiplina ang ibag-iyanak kayo. Ang lang natin patutungan ng ibag-iyanak na mag-isipin kayo ang disiplina. Ano di mangyari, diba? Kasama niya ako sa ako. Nalagay kapag namin ang tayo at ako rin. Kung kumahanap sa bagay pagturturuhan na, di ba? Tayo lang yung nangyari kayo. Yan ako ang automatic ang usang ko. Pinay na lang, nabili mo ako na nalagnan kanila saan na sumsugulan balay pagkaralagan dito. Pinawan hindi solo sila ganda. Hindi spiritual. So, kasi ako pag-aakit kita. Mulai ako ibigyan niya ako. Awan na ako. Balagin ko sa agad ito bibili sa bibili sa delivery ba? Yung panagsagawan. Tuloy ako kundi isang pagpapakita ng kanyang pagmamahal na may kapalit na biyaya at pagpapala. O, kanya ako. Ikat na tayo gaya niya ako. Biyaya. In pagpapala. No, kumuna nga disiplinahan kayo. Natiwalik na ako man. Kanakadisiplina kayo. No, sakit kayo. Natiwagan kayo kadi ako. Nanang tatagal mo niya ako. Yan pula kaya. Yan pula kaya ako kasan. Diba pula tayo? Ang kinanang kayo, hindi na tayo maagasan. Ika na tayo lang, may lukawan na tayo, diba? Lukawan na tayo niya, iinom tayo. Itagang tayo, kata tayo kapot, katagan tayo. Iiwan na pakano. Parjan na tayo ako ni Manong. Diba? Hindi tayo ako, sakit tayo. Parjan na tayo ni Manong.
Sana may nagparkan si Manong tulong mo, magsakit tayo. Di ba? Oo. So, kailangan, sakit ka tayo, matangkap mo ka. Iyayat na lang. Ni Apo, Diyos. At katagan, one experience pa ako na ito, hindi. Dok sakit ang ini, dok mailin ng tortina. Katagan ng kuti true orange na family size ko lang. Oo. Well, anak ko, doon lang ito pinagyan ko. Pasamahan ang tinang ko. At dahil, ay pinagagang ko true orange, ko na ko ba. Kasi kaya ako, ito kasi kailangan ay sakit tayo. Nakumarik na kayo kay Dungo. Pinagandang kastabot ka po, Diyos, sa kansa. Parintaan na tayo, kami tigas na bigyan tayo may isang tapo, Diyos pa nyo. Kaya po, Diyos, kaya po lang kami. Tutuloy tayo po. Kung isang pagpapakita ng kanyang pagmamahal na may kapalit na biyaya at pagpapala, ito ay nagsisilbing pagtuwid upang tayo ay magbago at lumago espiritualito. Diba? Like anong lumago espiritualito at di masakrat kaya po sakit nga makasakit ang lakad. Hindi tayo kanan tayo apo niya ako na kayo medyo pag-arilaan tayo. Nakikasakad awakan isuna, tatlong pigil isuna. Hanapon iti mabasa ni kasuratan napatutunan at ito na ibagat ka kayo. Basahin tayo ba na po dito yung Hebreo 12:11. Ito Hebreo 12:11. Dahil kwento tayo. Karena kami ako usahakan na kaya din na. Usahakan na kaya din. Ang nagkakaroon kaya din ako hindi ko kita tinusa. Ako, di ba? Mamani kayo ba ito? Ako. Kung pagpagatilig niya, hindi tayo pagyang. Kasi magkailangan sa akin kung kasagka mapalagay niya yung biyay, pagpapalag ako. Ay sila niya ako. Doon minsan, narin na mo kayo nakatagtako. Wala kayo dyan, pipilitin ako. Makapunta sana ako sa kungkong pala. Makabili ako ng gusto kong hindi. Sawa na ako sa mga saluyo na lagi na kinakain ko. Malunggay araw-araw. Wala kayo. Hindi may dito kong medyo makalipat tayo. Kapsama. Diba? So no, wait ka sa tayo mo, hindi na-complain tayo hindi ako. Awan ti mama ay nung panay complain tayo ako. Sulit ako yung basa ka. Tati ako usahin na kaya din nakit saklitin na kalmay sa nang tawagin. Sa mga aksepon tayo ako, kasi anin na sa panasagabang sakit dyan panaas na nayakan sa iba. Sumarulo ako, si Presidente Mana. Tama iba ay pag nagkaimbang agiturid kayo. Di Diyos, ibilang na kayo akas anak. Taasino, di anak, asaan adusain, di amana ko. Diba? Sige ba, kaya ako, kailangan kapagutin kayo kayo. Tama ang kamay spoil. Ang kayo may hanggang ngayon may anak kayo, pasukutan kayo hanggang namatay. Kasi mabasa dito proverbio, kailangan kapautan. Ang tigas na tanong papaibayaan, kita lang ng magpulbo sa bali mo
Kaya naidadagdagan to, problema ko ito. Kung kailangan nga, agarunong ka na ako sa pagpensang ganyan na. Gana madana na dahil nga kantakan isang ulo. Noong lalaki kumaan. Ano babae? Eh, yung paunong na na. Oray may sana. Nasa ko. Huwing pa lang kanina, may nakakimari sa iso. Bakit? Inulit mo ako. Dewi. Marami ako mo na na. Kaya no, nag-aksip kayo pa na kalusan. Ang paglag, aman kayo ng suwabing ang kata sa kayo aro at saan kayo nagkakabot sa kayo. Naulat kayo gumano ako nito. Pagkamo ang kayo magwa sa kayo. Makamo. Sa kayo nila yung pasado. Wali, sawat naganda kanyanan. Diba? Kasi kumakalat ng gapong sakit kayo. Maroon ka sa kayo takta. Sumato tayo, no? At kayong sektaran na iti pagpabalaw ni akong magdaldalan kada tayo, nagiti mamaspano tayo manimbati na ako na kahit na talaganan tayo, hindi ta ng testament. Iso na ito yung kunana. At natay na ang pasyan. No, inurin tayo. Dahil hindi ay katakaawan ko ako. Hambak ko po yung Wala naman ito yung pwede. Kahit may sabay, at daang man tayo, at rayo tayo kalakwada. Dito lang ng rona at paiturayan tayo ama. Nagiti karanwa. Kahit aguyat tayo. O, sinaman karanwa tayo man. Kaya ako lang ka. Saman mo lang masok ka. Nana, ito saan na yung activity kawitaan ko na? Hindi na tatagalo na ako. Sinabi dito sa kawitaan sa tres talaga 11 at 12 mana. Sinabi rito sa huwag naman ang pagtutuwid ng Panginoon dahil dinidisiplina niya ang kanyang mga minamahal. Makikita ang darata dito sa kawitaan. Basta tayo ako Biblia. Tres 11 hanggang 12. Anak ko, di ka naisin pamagbagay mo ba? Di kami mag-uma, hindi pa nang tubuhan na. Sino ako, hindi lang tayo buwan ang panahon na katsa. Di ba niya ako lakay? Kasi di ko na anak ko, di ka naisin pamagbagay mo ba? Di kami mag-uma, panang tubuhan na. Sino niya ako, basta kanya kada kayo ijay testamento na. Hindi na patutuon niya ako lang tayo. Tinusi ko na at i-ayaten mo ba ito nga rin na kasmet laing may isa ka ama. Hindi anak na sa pagkayatan na. Diba po? Siya di magpagana ako. Nga ba yung kapsat ito'y kung kuya ako basa ko ako yung sinunod na hindi panagsagabat ng pantusa. Tapos ikastag papanag na lang tayo mga amin dito yung pagbaga tayo ng Biblia. Saan tayo ako dito yung
570. Kaya po yan sa mga bata, i-tuloy po i-provide sa 5-17 na sa suso. At to'y nakasat itao ang babawalawin itus. Nakuna, ikaw siya ipan mo sa ipan na kabarin. Bakit ipan mo sa kayo kapsaktaan? Awan ako hindi makagising ipan niya patnapin ako. Alam mo, ang keep up guys, na ako, mag-call ka ako, di ba? Apay mo, nagpaso tayo kapsat. Yan kanila na ako, nakuha na yung tablak, na yung tiblak ka, na yung tablak ka, na kanina bumangon. Dapat bumangon kayo ako. Dapat tikas na ka, maka-recover kayo. Ang po tayo na nagituloy, iso ako, pagmanagan, ikaw muna, tatikas na, malakaman tayo ako na yung parabot yung grasya na iso di magpagkala tayo. At kuna na ako tadi ka mamagsakit and magpatapat, magsugat, and naging manang mangagas o diba? E kung nakinig tayo mo, nakarik na tayo ako hindi sakit. No, awagan tayo masinipurso, nakunan niya ako lakay. Agasan na tayo, sumalat ako ni Diyos tayo. So ako ito, kalainan na doktor, parang nakakdaya na ako, buwang ako ito, lumata. May experience ni anak ko. Inaasaan na ako. Ano? Ang sabi ko, ang managin ko niya ako na kayo, awagan sinadang na si Christmas. Ang muna, nilagyan ni Panginoon, puso kayo. Ngayon, mag-keep up ka, hindi ka pa na tanggap niya magpamala, iyayon ko na. Check. Diba ako? Barangay pinag-istorya ako di Hardinero. Anak, mulat ito ang ayaw. Kaya yung Hardinero, nagmulay di 2 difference height of 3. Kaya may sa akin, yung mula na narupos. Kaya narupos na tayo. Iwag na tayo, iwabaklato na istorya na tayo. Kaya narupos na tayo. Narabaw, ramot na. Kunay, narabaw, ramot na. Silang tasin, ako yung bagyo. So, amin na dinikira. So, dahil na narupos na yung Hardinero, nalakala na tumubak. Kasi kaya na pagsan, dahil iyan may sumata. Itinalo na yung pero hindi kaya panamati na. Murang kalsa, ang nanaulag, pibundasyon na. Namamatuloy na ako lang ay nakilang kalsa. Kasi yan, kita-aring natin. Hindi narupos pa tayo. Talagang mo yung may sa ako na inmura yung may sa nag-garden. Inmura na ano na yung masayaan, pero alalagaan na dyan. Alalagaan na dyan. Amoy na karamihan na ako. Anayon lang ang putulan. Purunin. Putol-putulan na. Hingga na nga sumandak isa ka. Diba? Nagkas na ako. Kung hindi kaya mamula, namula mo na ilaga. Anak ako, wala ka lang, sektaran na ilan ang kain ko. Muna-unang, ramon na, alam yung pagpanagan ng dinigrag ng bagyo. Diba? Na nandito ng kapsa, diba? Ang nabas-nabas ng mapakalitin. Kaya rin lang ako. Babakan lang ako na sinayasyon. Pagka-istorya na yan sa lahat. Sumada tayo ako, no, nailan kayo palagay trabaho kayo sa pagmamahal. Kaya di mapupunan ako ng kulit magyaya.
Ano? Panaman tayo pinapulakay. Mulo na dumadjay. Foundation tayo. Lamot tayo. Mga makanya tayo. Mga cultivated tayo garden. Nakanayo na kapulong-pulong. Di ba nagsasinabo? Nakanayo na kapulong-pulungan. Ano ka, may katulong. Putol-putulan na ibang nagsasinabo. Ang gaya na inagsa. Kapalit na gaya. Bilaya. Di ba ako? Oo. Nanti ako di kamahon. Kung na niya ako Diyos. Kado ang saan. Nanti di mo ulit ako ah. One. Pero nagapot mo lang pagkakita. Wala naman ang sinisakay natin. Nana, nanti mahuli nga inside ka na kayo. Ang sabi ng Diyos, yung una, sa po dati ako nga. Ang sabi ng Diyos, kung hindi ka masasaktan, paano kung malalaman na magdadamot ka? Diba? Kasanong-kanong na mamuha na ibang mga siya ako. Yang pula kayo kung natin natin. Kung saan ka na makarecognize yung panagsagapa, kasanong na mamuha na pagnagasay ng tao. So ako, bakit? Ang kayo lagi karapot ng mga sumawat nakagasay kayo ito. No, anak. Ang kayo na makadakang at alas sa natin. Wala tayo. Nagsakit lang ka. Hindi ka lang ako. Yes, po natin ito. Sabi mo, ang saan kalakay. Dahil matikas na ako ng mga panunusan niya ako na kahit mga napay ko na ako. Kung hindi ka malungkot, paano mo malalaman na kaibigan mo ito? Kailangan kaya mo. Ang abot na abot. Ang liday. Naman ibigay ka niya, ayaw ba? Nay, nakasakit ka. Tinuro pa yung kaway ulisin yan. Magmano. So nga naman liday ang liday. So nga, ilang kapay lang ako, bawagan niyo na ako na kayang kamulikas na ito na tilagsak na nga kayo kung sabi. Pagtuloy, kung hindi ka mawala, paano mo malalaman na handa ang pagpunong sa lahat? So ang kailangan mo, sa pagpapawal tayo mga gasot. Marit isang gasot tayo, hindi may tortoro ka ng bigatin. Hindi pa naman tayo sa gasot. Sarap sa gasot. Aman ako kay 20 lang, di ba? Yung mga one-day wallet mo kay 20, kurangan kay kwarta. Diba? Hindi tayo may tuturo ka talaga. Hanapin ko na ako. Kung saan ka na maawa ng kasanong kawamuang ang siya, mangipakay aming kasamunan. So, sa mga, kaya ko na God provide everything. Hindi ko kasi ang akin is provider. Diba po? Sa tingin mo, kung iyong buhay ay ginawa kong perfecto, ilalanin mo pa ba? Ano? Kung nakarami na kanya, mayaman tayo. Kawan na, pagkurukurangan, puros. Balat ko na kayo ako, nakikilala na yung kanya ako na kayo, supra, tinapat ng ko. Lagi na kinababak mo nga ako. Nalilimag ko na kayamanan ang takaw na mo. Di ba? So, nagayang isa naman na nakaw. Siyempre, kailangan na nagdakan ng abogado. Bukod lang ngayon ang lusok yung magpagina. Di ba? Dan, hindi naman ako. Talagang magdumutan panahon na rin magpagkasay ng Pilipinas dahil agsar na yung Pilipinas. Hindi kaya ang agitin.
magbaga ako iti kasinungalingan at sa tumatunganan dyan, kararap tayo. Ang nagsasalita ng kasinungalingan ay pag-itigilin mula na sa lupa ako, di ba? Hindi ba ako na minsan kailangan mabasag ang puso mo para makita mo na ako lang ang tunay na lumamisa kasapulan na danal in sugat puso. Tapno makita natin ang puno na ako Diyos mo. Kailangan na ipag-isakit danaran na kami. Yung mangyari nga talaga ako ito tunay na parang pag-celebrate ito sa dahil hindi lumiten, hindi tayo mapupunan ko ng sa nagsagabang apres din sa mga prayekan ko. At minsan, kailangan mo rin masaktan para maramdaman mo sa akin may katina. Kaya naman minsan, kasabulang masaktan at kumalit lang na at nakahirap din pag-imbagan. Diba? Dahil timahuli ka sa hindi dahil gusto kong magdusa ka, kundi gusto kong lumalim ang tiwala at pananampalataya mo sa akin. Sa kayat ka na sa uwen, nagsagapagan mo ikit, lumagda, pagmatik ka dyan. Sabayin nga kaya malaman tayo. Kasi no ako, nagsagapa at nakamtanglan hindi magpapara at biyaya ng Diyos. Kung muna ako, liko. Muna liko. May katwa, muna sa kapilitative ng kasalit na Kristo rin muna sa kapilitative na sinumay na hiling di Diyos mapapanalisgrek good news in Jaya Minebe. Gamit pinigyan na. Dahil pinakaaw dinutay ko pagyo. Pagkat ay pag-example na ganyan pag-iba talagang gawin na yung pagko. Pag-anak na yung ulan i-ekli, i-sipman, i-akwag ka, i-kaaw. Sabi ng kasta, ay sunabot na kayo kapuan na yung dinutay na ako mga tragedy. So nga, baga na kami dito yung isip, ang takwak na, nagtang, marami dahil takwak na, kundi marami niya ako Diyos, nagisagana si may sa matakwak na ikan, yung palyena, yung takwak na, nagres, yung iwat ikan ni Jonas. Hindi, dahil yung nagbiyan ako, itarluan daw, hindi yung nagtutsak na. Hindi, nagkararan din yung nagtikan ako. Timaktan na di pandi paigid jay palyena ko na pelatan manumpatin din ang anak ng isda ko na naman biblia kami paigid na di kwa jadi kan sana in luwa ni Jonas jay na ako na nagpabawyan hindi managsalumasan natin panagsukil natin ako Diyos. So maminsan, adala niya pa nagsupir tayo natin maminsan, di ba? Kasi pagkagapa ng hindi hanggang na mapagpagaraan na lumitin ka na tayo. Kaya ako dinalamin ni ako sa kanya na hindi na ikuha na yung kaisunan, yung takdang sila niya nagkabawin. So dahil vision na mapagpapayin niya na mangingispect ng Diyos, iso ako itong naramin na mo, yung hindi ano pati di nagbabawi na kami tipaspasan ng kadusaan mani wala din niya po sa giday nga na din na lugar nung ako iti pa nag-rentas na amin pati amin so na hanggang na ibabawi ka niya na ako kapag naka-dusa na amin din na lugar sino kaya ako? Kaya ako Jesus. Diba ako niya po yung mga pinagsagawa na kung ana iti nakamin niya ako Isus ako iti panang awat na iti panagsagawa pinsakit na naipabaklay ko niya diba nagpalin ako naipamako na sa Isus ako iti dakilang Diyos diba ako
sinukay, kaya katwa ng nailansa, ni Dimas, kaya nagbabawi na instant na nag-repentance. Apon sunay na kaya mo lang oras, hindi nagbabawi ng kunana, ako ranod na ito kumaigay para isok, tamot lang, na nairanod ka, kaya para isok, o kasi ako, hindi ako, sinukay, Ilasaro magpalpalaman, hindi rin ako, ay pwede Ilasaro magpalpalaman, ipag na, nagsagabay din, panagbiyan na pinarong tinawag ako, hindi na tayo na, kada ipag na, so ako hindi makanyasaklot ni Amang Abraham. Kasi nung kaya ako, may sapay na Lazaro na nagungan, na pinagugan niya ako iso, nagsakit, ito yung Lazaro, na hindi patlang daw, yung tanong, naman niya ako iso, na pinagungan na. Diba ako? Sino pa ako? Yung Adan. Yung Adan, nag-retrika, parang sa lumasin naman. So kaya mo na. No, nasa lumasin, hanggang ako yung ako ng kasi. Diba? At ako, awas ko na ako, magmatay mo yung kapunta, nabaliwan na ako, itiklano na ako, Diyos, maybe, kung tayo. Antay sa siguro na awan ko man yung nagtitigan at kamag-makan. Ikaw tayo na ito rin sabi ko, awan ko man minsan na kantata, practice, agtalo, nagpuri ko man yan. Kasi yan mag-makan. Nailang ka nga, ang kanayo lang. Hindi kaya pupot ko, ipatong kayo, pag-upot ko man ako. Na nangyari rin nung handa na nagbasa ko sa wala na hantay na mga ako. Ano kaya ako? Ito yung sidrak misa din ako. Lagi ito yung ako tapos sa ako ni uunong ako para din ang atong sintigrado. Mahanda na ng ano. At na pa ng safe kanyada na Indian, handa na muli na ako, wala naman tingin kasalita ng hindi. So, Bastian. So, naman minsan, at hindi tayo mapagpakadaan na makakalit kayo kung kailangan na pagpabawian kayo ako sumadalaw. Nag-rukbak tayo pinapulakan yung swak. Ay, hindi pa nagpabawit. Ito makalawas na panagtrabaho tayo ni Amang. Ito ang nangyari, diba ako? Diba? Ano din ang pangyari kaya mas makalawas at nakita na magdaman ng mismistik kailangan mo rin kayo. Anuhan tayo karamihan na hindi po natin na nasa ating account at hindi accountability ako. At iti mananagutan tayo. Iamo kayo. Hindi ako. Diyos man tayo mo ngayon. Magpagpagpagpag. Babawi ng kukurangan tayo. Kula niya lang ako. Sa kabaskit na may paay. Nakabigat at kula tayo mga kunti sa kulado manisa.
Something lang. Iba ba? Ako pa pinasta ng sa amin kung di pinasta. Ako na po. Ako pa pinasta ng sa mga balay na yun. Tumanong sa mga. Sinumpas lang ang pilit mo.
Pwede dito lang yung sa dito sa kanila. Dulang-dulang kasi. Liberty. Sulat sa iyo, masabi mo kayo tapos pagpapagod.
Pag kinakit ko sa pumulan. Lima kasi.
Mana
desisyon na kami o kami Ito'y karanayan ng anak mo, may naiinda ko, pero ito'y pagkakay ka ng siya, pag-ibig Espiritu. Isang namin ko na ikantang sa bravo ko na pag-ibig. Pagyaran kami ang ano, hindi marabay na kami amot ang pagkiras ko, hindi makadulingdong na ipapakatrabaho ko pag-ibig ng pag-ibig. Pagyaran kami amot, hindi naman ay ito'y manundawa. At hindi ako makita. Kasi bigyan ang sisano. Direct infection. Pagay ang isang buwan na kamarapin. Tawagat ko ang itin. Klase ito ang kamarapin. Ang sisip ko lang ang kasunod. Pagkawalan ang ang puso ang puso ng gagawin. Ang nangyari ako ng sinunod ng tinutulog sa pagbubuhay. Ngayon, sa akin, mas pangagam ilagay sa ito. Aliwala na kami kami, ang aming pangas. Hindi sila kami kami ang mga saksiyan.
bigla, pinigit ko lang yung mga karakterin. Ito siya naman pamigas mo, kaya yung kulit at sabi, ito na kami na, ang sarap ko ako. Bamat sa ito na ang sarap na lugar, bilang dami like to you. Kasama sa namin, sila ang kasama. Ito, ito yung magiging kukulan. Hindi sa akin ang pangulugin, pagiging ng Pilipinas. Nakuha na kami tumaan ang mga kusunod ng Pilipinas ng Pilipinas. Pinawagawa ng pagbiyaran mo. Yung binisyon ng kumakay ang parangkat kung saan sa lupon. Nangulula ito yung kanilo paangin sa Pilipinas Pilipinas. Yung magulong dito kumakit ang pagbiyaran ng mga tulong. Ito ay kasasang tulong ng ilang dawan. Nagay ko na kanyang daya kung saan ang pagkakulang na kanyang gusto ng gusto sa Pilipinas. Diyos, ikaw ang silaw mo, ken ka ginapuno. Ay sulog ka ni Timangigo, God, iyong nakawitan na sa liwanagin mo, ken kadagit arabe na itinusay na tuwing iyata, ket arpa ito, di panang idayaw ko, ken ka. O Diyos ko, warisan na kamuha ko, itagyang ket nalalusang ko. Warisan na kamuha ko, itagyang ket nalalusang ko. Wala Pakayuray niya ako dulig mo to the message mo. Press. Pakayuray niya ako dulig mo the message mo.